away. Doon na talagang wala. O sa nagdaway pa ang mga anak. Ang pinaabot na sa point na magpulang na lang. Hindi ka willing. Ang anak asa pag-ingon-ingon para nila isakit kaya ang mga problema kay sa Diyos. Pero ito ay tarong po na, ipatulong kay sa Diyos, yung mga pulong na ang himo niya. Kaya ato na liwag na basa sa Old Testament. Kaya po na liwag niya ang Lord. Because we are serving the same God. Amen? The God of Israel, the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac, the God of Daniel, the God of Joseph. We are serving the same God up to the present. Kung kaya siya nga Diyos, wala din siya pagkausap. He is the same God yesterday, the same God today, and the same God forever. Hallelujah! Ano pa ang pagkakita ng Lord? So, di accidente nga nagtintog ka din ha. Ikaw ang tao na mga ko yung plano. Kung balik ako sa karin ko, kung balik ko yung mga street foods. Pero ang Diyos ay katuyuan sa mga kinabuhison. Gusto siya, kailangan na din ka buong, nabok na nag-hundreds. 200 sa tuo, kung wala yung sakto ba man. Nakakilisoon. Whether we believe it or not, whether we like it or not, ang Diyos, He is an omniscient God. It is the omniscient, that is all-knowing. He knows what is inside in our mind and inside in our heart. He is also an omnipresent God. If you say omnipresent, He is present everywhere. Amen? Okay mo mga nakapakot ang Diyos rin? Kasi daan sa simbahan, o naan dito sa kapilya, o nito posible ang Diyos makikupan mo. Because God is an omnipresent God. He is present at all times. He is present anywhere, everywhere. And at the same time, He is an omnipotent God. If we say omnipotent, He is a powerful. Amen. Kaya niya mo yung mga pinalaman at nabuli ng mabuti. So, salamat sa Diyos sa makakinabuhi na bisan ang nakatoka karoon ng mga babaihan. Wala kita nagkadaog sa mga paril sa kaulaw. Amen? Wala ka nagkadaog sa paril sa kanervyos. Kasi ikaingon sa tao. Mga fear of men, fear of rejection. That is only the strategy of Satan in order for us to stop to block in preaching the word of God. Kung kinsa man pa, kung ikaulaw na itong Diyos. Kaya ikaw na bulong sa Ginoo sa Mark, kung ikaulaw na itong siya, kaulaw na mukling mo kita Kristohane kinangalagad sa Diyos. Kung sa gitna ang pulong, ikaulaw mo sa ikaw sa kapatulong sa Ama. Ikaulaw mo sa Ginoo sa panahon ng kita mo at tubag na sa iyan.